Para makadya siya. Kaya, para okay, dito. Tayo ba? Hindi. Dala si Besa ito galing sa akin. Gano'n na ako galing. Kahit ano gusto mo. Ang dami kambing sa kanila lahat. Dapat din po lahat. Para kahit sa yan. Nakalagay sa pero isa ko muna kami. Hindi, ikaw mismo yung nagkakakas naman. Dati. Pwede mo i-clip na siya. Sa Facebook ba nakakapag-monetize ka ganyan? Kumay lang. Uy! Pala yan, $50. Ano siya na? Eh, lagay mo sa $50. Or, pwede mo ilagay dyan. Lagay mo na yan. Wala pa. Saan pa yan? Sa Messenger? Thanks. Lagay mo na, nandiyan na sila. Morning. Hindi, I think understandable hindi sila magkasunod kasi
Good morning, everyone. Thank you for joining us today. I'm Ryan Ponce Pacapa. With us today are House Deputy Majority Leader for Communications and ACT-CIS Party List, Representative Erwin Tulfo. From Harvard University, Assistant Majority Leader and Nueva Ecija First District Representative Micaela Angela B. Swansing. Assistant Majority Leader and ako Bicol Party List Representative Raul Angelo Gil Bongalon, and another alumnus from Harvard University. House Committee on Labor and Employment Chairman and Rizal 4th District Representative Juan Fidel Felipe Nograles. Please hold your questions until after the opening statements of our guests. Anybody from our guests? Anyway, ladies and gentlemen, thank you for joining us this morning and for us being here. Well, as you know, that there's an ongoing committee of the whole. We're talking about the resolution of both houses, number 7, and we're talking about the economic provisions. Right now, this very moment, they're talking. I just came there. They're talking about the on the educational aspect. If allowing educational institutions to come over to the country. Kasi yata ngayon, kailangan may sharing pa rin. I'm not very familiar kung ano ang share ng Filipino partners of those educational institutions, but that's what they're tackling right now. Allowing a 100% ownership of foreign institutions in the country to operate. And we have invited several guests there. I've seen Attorney Monsod was there also, and yesterday, the League of Filipino Students and some students from the University of the Philippines were there also. So, yung discussions po about this amendment of the Constitution is well balanced because meron po tayong mga invited guests from the opposition. May mga pros and cons so that the congressmen, the lawmakers will be able to hear yung kanilang mga sides. So that's what we're doing right now, and we're doing it live para people can watch, para ika nga in the interest of fair play at makita ng mga taong bayan what's really happening at hindi mekos-mekos ika nga itong charter change natin. So that's what we're doing right now. Well, a lot of things are also happening. Meron din tayong mga hearing yesterday before this committee of the whole. May hearing tayo about peace and order, yung mga illegal gamblings that proliferate na naman sa entire country. What the Peace and Order Committee was investigating was that the proliferation of illegal gambling in Region 4A
but I said, and I filed a motion to invite not only the Region 4 Director of the PNP, but the entire regional police officials from Region 1 to all the way to Region 13, they should be invited kasi yung sugal po masyadong talamak na sa buong bansa. And this morning, yung Ways and Means Committee also conducted a hearing. Yung nga po, the DTI promised that that 500 peso discount will be given this month. And then we suggested, because the PhilHealth was there also, na mammogram upon the request of the speaker and yung kanyang wife, si Mamieda Romualdez, who we had a meeting last week. Kung po pwede isama na PhilHealth yung free mammogram at saka ultrasound para sa mga women starting at age of 18 pag member ka ng PhilHealth. Kasi sinasabi ng PhilHealth yata ay libre daw ang mammogram pag may cancer na. But I was saying, bakit pa natin tayo magka-cancer yung kababaihan natin? Since it's karamihan, nasa top 5 na causes of death ng Filipino women is breast cancer. So, what I was asking them and the speaker, ay kung po pwede gawin na libre ang mammogram sa lahat ng kababaihan natin once a year, at least once a year, para ma-check po, para may prevention. So, that was the idea of the speaker actually. And he's not here, so I was the one who talked about it and asked PhilHealth. Well, for my end, that's all I can say, ladies and gentlemen. Thank you, sir. Good morning to everyone. Happy Women's Month. And this representation, Congressman Jill Bongalon of Ako Bicol Party List, is gladly to be part of this group in order to shed light to the pressing issues and concerns na mga kinakarap po natin ngayon. So, hopefully, we can answer all your questions, especially sa mga init na mga issue na kinakarap po ng ating bansa. Salamat po. Magandang umaga po sa ating pong mga kaibigan mula sa media at sa press. Ako po bilang kinutawan ng unang bisita ng Nueva Ecija ay nandito upang sagutin ang inyong mga tanong. Alam ko po isa sa mga pinakamalalaking issue na lumabas ngayon ay patungkol doon sa alleged irregularities sa release na NFA. Bilang representante po ng Rice Granary ng Pilipinas, ito po ay isang bagay na talagang aking tinututukan. Alam ko po bukod po dito, marami pa po tayong mga maiinit na mga issues na maaring talakayin ngayong araw. Kaya I very much look forward to answering and welcoming the questions from our friends in the press. Thank you very much. Magandang umaga po sa ating lahat. Nung nakaraang Miyerkules po, ang Committee on Labor ay nagkaroon ng pagkakataon na talakayin ang masalimuot na usapin ng karagdagang sahod o dagdag sweldo para sa mga manggagawa. Napakinggan ho natin ang hanay ng mga manggagawa, ang grupo ng mga namumuhunan, mga negosyante, pati na rin po yung mga nangangasiwa ng ating ekonomiya, mga policy advisors, at marami ho tayong napakinggan na iba't ibang mga argumento. Sa susunod na Miyerkules, ito na ho yung ating pangalawang hearing. Ako po ay nakahandang sumagot kung ano man ang ating mga katanungan tungkol sa panukalang pagdagdag ng sahod sa ating mga manggagawa. Thank you, sir and ma'am. I call on Isa Bendaño Umali from GMA DCWB for today's first question. Hello po, magandang umaga. Nabanggit na rin po kanina ni Congresswoman Swansing yung sa NFA. Recently nga po, naglabas ng order ang Office of the Ombudsman suspending 139 NFA officials and staff or personnel. Your thoughts po, and sa palagay niyo po ba, napapanahon na rin buwagin yung NFA? Thank you po. Thank you very much, Ms. Isa. We very much welcome the action of the administration of President Bongbong Marcos in
this preventive suspension of 139 employees from the NFA. I believe this is a strong testament to our President's commitment to eradicating corruption and demanding accountability from public officials in the government. And I personally laud this action of our President. Again, being a representative of the Rice Granary of the Philippines. And for me, in terms of the second question, there have been several discussions in previous Congresses now in terms of restructuring of the NFA. Perhaps you have to do an extensive evaluation of the mandate of the NFA and whether or not this is being fulfilled at the moment. Kasi makikita din naman natin na malaki rin yung ginagampan ng papel ng NFA in terms of our rice buffer stocks, in terms of helping our farmers at times of harvest. Pag mahina na yung absorptive capacity or medyo alangan yung mga presyuhan sa merkado, nandiyan din yung NFA upang bilhin yung produkto na ating mga magsasaka sa mas mataas na presyo. So, I see the advantages of the work that the NFA is doing. So, perhaps before we take decision on what needs to be done, there has to be an extensive evaluation of whether or not the NFA is currently performing their mandate and whether the scope of work and responsibilities is still appropriate for the times. Thank you very much. Congressman Tulfo. I agree with that. Siguro kailangan, hindi naman buwagin siguro, but rather restructure. As a matter of fact, basing on my observation, dami nating agencies na kailangan restructure dahil iba wala na silbi. It's defeating the purpose. NFA was established way back in the 70s. NGA pa dati, National Grains Authority. Tama po, sila po bumibili ng bigas. At sa mga palengke dati, nabutan mo pa siguro na binibenta NFA rice. Wala na hong ganun ngayon eh. Because of these rice tarification law natin, inalis na sa kanila. Pero yung nga lang, medyo nakakasama ako na loob. At saka, we are one with our people, mga kababayan po natin, na naiinis. Binenta mo lang pala ng mura, ba't di mo lang binenta sa palengke? Dapat po talaga panagutan nila yan. Samantala mga kababayan natin cannot afford to buy ng mga bigas sa mga nasa 30, 40 pesos. Sila babagsak nila sa 25. Di ba naman lapastangan naman po yun. Saka insulto. Dapat po talaga managot sila. Dapat makasuhan sila. There will be a hearing on Thursday. This coming Thursday, yung Committee on Agriculture. We will find out why. Hindi naman tayo po pwedeng naupo lang ang Congress. Samantala mga kababayan natin, 50 pesos ang bigas na pinakamura. Eh sana, binenta na lang yung napakababa, binagsak nila. Medyo pati si Speaker of the House po, isang araw bago umalis, kausap ko, medyo naiinis. Sabi, eh sana, binagsak na lang din nila. Binagsak nila lang sa palengke. Lahat ng palengke, binigyan nila ng bigas na yan. Para kahit paano, ilang daang libong kababayan natin nakabili ng bigas. Rather than napunta lang sa bulsa ng ilan. Thank you. Dagdagan ko lang siguro, ito po ang manifestasyon ng presenting administrasyon na talagang seryoso po ang gobyerno sa laban sa mga korupsyon. And in fact, NFA administrator ka man or karaniwang empleyado ng NFA, wala pong sinasanto ang ating gobyerno. So, dagdag ko lang din na hindi lamang dapat sa mga public officials involved nakatuon ng investigasyon, pati na rin po sa mga pribadong individual na kasabwat po nito ng mga public officials natin, makasama din dapat sa mga makasuhan. So, maganda dito sapagkat pinapakita po ng administrasyon na seryoso tayo sa ating po atikain na mapababa ang presyo po ng ating bigas. At patungkol naman po doon sa kung panahon na ba nabuwagin ang NFA, siguro wala naman pong problema sa ahensya. Ang problema po yung mga public officials na nakaupo sa nasabing ahensya. So, the very reason why NFA was created is to help our country to produce a rice that is affordable to the Filipino people at siguro doon po natin pagtuunan ng pansin and come up with the best solution so that we can perform our mandate pursuant to the located NFA. Magallanes.
Mahalaga po yung mandato at tungkulin ng NFA ngayon, lalong-lalo na sa panahon ng El Nino, meron pong banta na tuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo ng bigas. Kaya umaasa po tayo sa NFA na tulungan po tayo. Kaya abangan po natin yung magiging committee hearing para po dito po sa NFA. Second question po. Kanina po nilabas po ng Philippine Statistics Authority or PSA yung report. Tumaas yung inflation rate to 3.4% nitong February compared po sa 2.8% lang itong January. Your thoughts po, Congresswoman Swansing. Thank you. Thank you. The House shares the concern of the Filipino people in terms of this increase in inflation from 2.8% to 3.4%. Pero kung hihimayin po natin kung ano ba talaga yung main driver nito pong inflation, if you would look at it, it's very concerning that this rise was significantly driven by food inflation, which increased by 4.8%. And if you dissect it, the prices of vegetables, of corn, and sugar all went down. So, ano yung natitira doon? Bigas. So really, the main driver of this increase in inflation is the increase in the price of rice, or the inflation in the price of rice. So if you would look at it, from month on month, there was an elevated 1% inflation on rice, on the price of rice. And if you would look at it from a year-on-year perspective, the increase in the prices of rice have increased by 23.7%. So, what does this tell us? It tells us that the focus really of government interventions should be on rice. The focus of the policies of the House of Representatives, of the Department of Agriculture, and the President's administration in general should be to help lower the price of rice. And ngayon, papalapit na po ulit yung panahon ng harvest. So it's very, very critical for our government to be prepared in terms of providing support to our farmers for post-harvest facilities, for post-harvest processes. Kasi malaki po yung post-harvest losses natin. Nag-range siya from 12 to 15%. Kaya mahalaga po na siguraduhin ng ating gobyerno na handa tayong tulungan yung ating mga farmers in terms of the logistics, like making sure that the products are brought easily from the farms to the markets. They have the facilities that they need, etc. So perhaps that's really the intervention that we need. And ano pa yung isang mahalagang implikasyon nito? Dahil ang pinaka tumataas ang presyo ay ang bigas, kailangan siguraduhin ng ating gobyerno na mayroong paraan na magkaroon po ng access yung ating mga kababayan sa mas murang bigas. Kaya sususugan ko po yung sinabi ni DML Erwin Tulfo na mahalaga na tignan natin na imbis na sana ang nakinabang dito sa NFA rice ay yung mga traders at mga ilan lang ng mga pribadong individual. Sana ito yung panahon na kailangan talaga sana ng mga kababayan natin na nagkaroon ng access sa mas murang bigas at sana doon na lang ibinagsak yung NFA rice sa ating mga palengke. Kaya babalik tayo doon na nakakalungkot, nakakabahala na sa panahon na tumataas yung presyo ng bigas, sa panahon na pinakakailangan ng ating mga kababayan na magkaroon ng access sa mas murang bigas. Ngayon pa nangyari itong irregularity, sorry, my apologies, irregularity pagdating po doon sa disbursement ng bigas galing po sa NFA. Kaya yun po ang aking reaksyon patungkol dito. Salamat po. Well, siguro, Sean, it's, hindi lang po tayo hindi lang po yung Pilipinas na nakakaramdam po nito, mga inflations na ito, because of, when prices of oil go up, lahat po damay. Alam niyo naman ho, meron ng giyera sa yung Israel and Hamas, meron pa ho yung Houthi rebels, or sa Yemen, nadaanan po ng mga trade, ng mga oil.
So affected mo lahat, diba? Tapos ang Organization for Economic Exporting Countries are watching this crisis. So, tila naapektuhan po yung mga inflation mo natin, pati yung mga presyo ng bilihin. Pero, of course, our government is doing something about it. It's just like, hindi na po na-highlight masyado, hindi natin napapansin. As in the media, when I was still in the media, pag may ginagawa kong gobyerno, pag mga good deeds, hindi masyado pinapansin kasi mas gusto ng mga viewers and readers yung mga exclusive na storya, mga anomalya, rather than this rice and cash distribution ng gobyerno. Nobody wants to read it. Nobody wants to hear it. Pero that's what the government is doing right now every week. Ilang mga probinsya na, lahat ng probinsya, 80 plus provinces, bibiyayaan ng cash and rice distribution na ginagawa ngayon ng administrasyon through Speaker Martin Romualdez. Binibigyan po yung mga poorest of the poor ng cash and rice assistance every week po, every weekend, meron po gano'n. Aside from that, nagkaroon lang po tayo ng problema, yung intervention din is yung AKAP, yung ayuda para sa kapusang kita program ng pamahalaan, para po yata sa mga middle class po yun, yung mga 23,000 or less ang kita, kaysa privado ka man o ang trabaho mo man, waiter ka, waitress, call center, ang 23,000, may bibigyan ka ng one time na, I think, sa 5,000 po yun, bibigay ayuda to soften the inflation para hindi rin maramdaman ng mga nasa middle class kasi nakakalimutan o nakakaligtaan ng gobyerno na meron tayong mga kababayan. At parang minsan kasi tingin lang, kung hindi ka mayaman, mahirap ka. Paano po yun nasa gitna? Ito tayo. We in India, meron tayong mga kasamahan, mga driver natin, mga cameraman po natin. Let's face it, hindi naman po umabot ng 50,000 mga sweldo po natin. So, yun ang yung tinatarget natin ngayon ang AKAP sana. Unfortunately, naging controversial siya. So, medyo pinatigil mo ng DSWD at pinag-aaralan. How do we do this? Kasi medyo tinamaan nga yun. Pero naglagay ng pondo dyan ng Congress para po sa mga middle class po natin. Pangalawa ho, marami ho tayong mga kasama ho dyan, yung mga livelihood programs, mga sustainable livelihood programs ng DSWD, nandiyan po yung tupad ng DOLE. So there's a lot of intervention programs by the government na hindi lang po nababasa, na-highlight, hindi na po natin napapansin kasi napapansin po natin sa media yung away po ng Kongreso at Senado, pero yung good deeds po na ginagawa po, hindi na po na-highlight, hindi na po nababalitaan kasi nga po, pero tuloy-tuloy naman po. Nariyan pa nga ho yung 500 pesos na inaprubahan na nga ho pala ng TTI. I-implement na po yung 500 pesos na grocery discounts para senior citizens sa PWD. Dati po kasi nasi 65 pesos lang per week. Ngayon po ginawa ng 125 para sa PWD and the senior citizens. Mag-umpisa po yan ngayon tapos ng buwan. Meron din po gusto si Speaker po dun sa PhilHealth kung pwede, 50% na lang, 50% na lang po babayaran ng lahat ng members. Pinag-aaralan na po yan ng PhilHealth po ngayon. So marami hong mga bagay na ginagawa ang gobyerno natin to intervene, to soften the impact of this inflation. Hindi lang po talaga na-highlight. Pero pag isa-isahin ko, baka abutin ko, meron po tayo. May katabi po Congress pa na kailangan yung demonstrata. But if you do, I have a list. I have a list of programs being implemented by the government every week to soften this inflation para hindi mahirap ang mga kababayan na. Thank you. Well, in addition, we rally behind the call of Speaker Martin Romualdez to keep on reviewing and prioritizing the legislation that will address inflation. So, nakikita po dito dapat dalawang bagay ang pagtuunan po ng pansin. Number one is food stability and number two is availability of basic necessities for every Filipino family. And that is why there's an active collaboration with government agencies such as the DTI and the Department of Agriculture and other relevant concerned agencies na tignan po talaga yung root causes nito pong inflation. So we are looking for a solution which is for long term that will address this issue of inflation and also that will provide long-term sustainability and self-sufficiency when it comes to the basic necessities of our Filipino people. Nung nakaraang Miyerkules,
nabanggit din po ng ating mga ekonomista na ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa ay magdudulot ng kaakibat ng pagtaas din ng presyo ng ating mga bilihin. Kaya naman kung ang ating layunin ay tulungan ang ating mga manggagawa, ay marami naman po tayong mga hakbang o mga intervention na maaaring pag-aralan. Salamat. Thank you. From Manila Bulletin, Elson Esmorio, you are recognized. Hello po, good morning. Para po sa lahat. Any comments po dun sa sinabi ni Senator Amy Marcos na yun daw po dita issue sa Senado ay galing daw dito sa House. I think yung eksaktong sinabi niya ay yes, may ugong-ugong ng kudita pero hindi po galing sa mga senador kundi sa Kongreso. Yun lang po. Speaking of away po na Kongreso. Well, narinig na ho natin yan. Last week pa ho eh. When I asked my brother Rafi, wala naman siya sinasabi na may kudeta ho. So, ako muna nakakaalam. Pero wala naman siya sinishare na may kudeta sa Congress, sa Senate. Dito sa Congress, naririnig ko namin, pero hindi ko kami pwede makialam dyan. Kung baga sa bahay ho nila yun eh. Bakit ko natin mapakialaman? Yung nagsabi ko siguro na dito ang galing sa atin, I don't know kung saan po nakuha yun, pero kami ko dito, yung ibig sabihin po ng the lady Senator Tommy Locos na it originated from us, na kami may plano, or did she say exactly dito ba nagaling yung balita sa Congress? Yun daw pong ugong-ugong ay galing. Well, kahit naman kung saan, pag mga kwento mo, kahit saan, kahit sa kapitbahay mo, pwede mag-umpisa ho yan, pwede ho sa mga kapihan, sa barberia, kung yan ay ugong-ugong, yan po yung mga chismis lang, kahit sa ano, pwede mag-originate ho yan. Pero kami naman ho dito, kasi we're so busy with what we're doing right now. Ito nga po yung charter change ho, pinag-uusapan. And then there's a lot of things that we're doing right now in Congress. Kagaya ho yan, na itanong kanina yung about inflation, tapos investigation about ito sa mga NFA na ho yan. Marami ho kaming ginagawa rito na wala ho yata kaming oras para pag-usapan ho yung kudita na. Besides, sila ho dapat mag-usap-usap ko, hindi ko kami dito because wala ho kami pakialam dito sa kung magpalit pa sila ng liderato, tumbling mo sila doon. Wala ho kami pakialam doon. Bahala ho sila sa buhay nila. Malalaki ho sila, matatandaan na rin ho sila. Maraming salamat po. But boss, do you feel na it's a bit of a low blow na ginagawa pong subject of chismis itong house? Ay, alam niyo ho, all I can say is like, gano'n naman ho talaga. I mean, pag wala siguro, pag marami ka hong ginagawa, napupukul ka, nababato ka. Pero sana naman ho, like, pakiusap ko muna, hindi lang ho sa kanila, pati ho din sa mga kasamahan ko. Just keep on moving forward, let's do our jobs. Kasi marami po hong dapat gawin ho, nakakahiya na rin eh. Parang kung telenovela tayo, pinapanood tayo ng mga media, lahat ng tao, pagdating ng alas 6 ng gabi, ano kaya yung sanabi na naman, anong sagot kaya ng Senado, ano kaya sagot ng Kongreso, nagiging pampulan na lang ho ng chismis ng away, nakakahiya rin ho. Pinapasweldahan mo lahat kami dito, 300 plus, pati ho sila doon ng taong bayan, pagkatapos walang ginawa, pwede mag-away-away, nakakahiya naman ho, di ko ba? I mean, besides, we're government officials, we're leaders, dapat ho, we'll just focus on how to come up with laws para to alleviate itong kahirapan po ng ating bayan. Hindi naman ho yung chismis siguro. Otherwise, palitan na ho natin siguro yung ating tawag, House of Chismis and Chismosa siguro, Senate Chismis of the Philippines. Meron lang siguro gawin natin, di ba? Or mga bully of the Philippines, House of Bullies, both houses of bullies, upper chamber, lower chamber, kung gano'n po, away-away na lang po siguro. Mas maganda siguro, let's just focus doon po sa mga kailangan ng mga kababayan natin. Salamat po. Just to add to, siguro nakapagtaka eh, no? Sapagkat yung ugong-ugong nanggagaling daw sa House of Representatives, bakit po tinuturo yung mababang kapulungan? Meron din naman po tayong mga internal matters na kailangan po i-address dito sa mababang Kongreso. And isa pa dyan, di ba kami, may isang senador din na nagsabi na mga congressman lang kami.
party list representatives na kami. So I guess with that, hindi naman po siguro wala po kaming kakayahan na makialam sa mga internal matters po ng Senado. So despite this political drama, siguro ang panawagan ko na lang, let's just focus on the legislative agenda. And of course, I hope that the Senate will handle its internal matters appropriately. Thank you. Anybody else po? Other comments from our speakers? I think Congresswoman would like to say something. Yes, I would just like to second what Jill Bocalon said. So I really do hope that despite the internal skirmishes, the internal dynamics operating within the Senate, that this does not derail from the current hearings being done on the proposed amendments to the economic provisions of our Constitution. And apart from that, as a district congressman, I really hope they keep moving on the local bills and the national bills because we have to keep the legislative mill. We have to keep it going, and I really do hope that, as Jill said, they're able to resolve the internal skirmishes within the Senate, and I also hope that this does not deter from the legislative agenda. Thank you. Let me just add to that, sir. Dito po sa post ng People's Television Network 31 minutes ago, nagpapasalamat ko sa Senate President Juan Miguel Zubiri sa suporta ng kanyang mga kasama sa Senado. Kung may nangyayari ho yata, we don't know kung kailan ho ito. Ang statement niya, I'm deeply humbled by my colleagues' continued trust in my leadership of the Senate. I always say that I serve the pleasure of my colleagues. So, meron ho nangyayari siguro, hindi ho namin alam dito. Kaya sinasabi yung galing ho sa amin, siguro sir, mas maganda ko silang tanongin, ano ba itong ibig sabihin ni Mick Zubiri? Nagbotohan ba sila kagabi, ng isang gabi? May mga pirmahan daw eh. So, wala kaming kaalam-alam kung ano nangyayari sa kanila. So, might as well ask them what's going on nandun sa Senado. Salamat po. Thank you po. Thank you. From Brigada News, Haji Amino for his question. Morning po, Bongs. I've got two questions. First po, as you know, may latest development po sa Senate wherein Senator Risa Ontiveros has ordered the arrest of Pastor Apollo Hibodoy for failing to attend the hearing sa Senate. And I understand na meron din pong next hearing sa House, March 12 if I'm not mistaken. And different issue naman po yun sa franchise. But following yung development po sa Senate, will the House of Representatives follow suit? I mean, kung sakali man po na hindi rin po magpapakita sa hearing si Pastor Hibodoy. Well, I do not want to preempt the action of the committee, but in my own personal understanding and personal point of view, baka ganun din po ang posibleng mangyari. Magpapalabas din ng arrest order to Pastor Hibodoy, and maganda dito dahil pinapakita lang po natin, no, yung kasabihan that the law applies to all, otherwise not at all. Siguro isang malaking hakbang at development po ito sa ating justice system, no, na panagutin ang mga tao regardless of their position, or kung siya man po ay isang religious leader or siya po ay makapangyarihan, eh ang batas po wala pong sinasantol dito. So again, this is a positive development, and well, a personal thought for Pastor Hibodoy that if he really wants to explain his side, then the committee, of course, both from the Senate and the House of Representatives, will observe the so-called due process and will give him the chance to explain his side. Parte naman po ito ng tinatawag na due process. But if he will evade and keep on evading these committee invitations, and therefore, most likely, meron tayo tinatawag na presumption of guilt. Dahil hindi nga natin malaman kung nasaan mo siya ngayon, kung nasaan man siya, ay ito po ay ginagawa niya para iwasan ano mang investigasyon ng Kamara dito po sa mga issues na kanya pong kinakaharap.
Ganun din ho ako. Ayaw ko namin pangunahan yung magiging desisyon ng komite. Kasi usually, pag inimbitahan ka ng komite, formal invitation, pag hindi ka sumipot, papadala ka sa PINA. Pag hindi ka sumunod sa PINA, parang na-insult po yung komite, yung authority. So, ganoon din siguro mangyayari. Pag hindi siya nagsusupot sa SAPIA, hindi niya pinansin yung SAPIA, then magkakaroon ko ng problema. So, nasa committee ho yun, and I'm not part of the committee. Nasa sa kanila ho yun. Pero like I'm saying, lahat man ho hindi lang ho si Pastor Kibuloy, kami ho dito, kagaya yung mga nagsisinungaling ka sa committee, hindi ka nag-attend, papadala ka sa PINA, pag hindi ko pa rin pinansin, talagang papadala pa, lalabas naman ng warrant arrest. Any comment on that po? Okay. For my second question po, I think just this morning may post po sa X, formerly Twitter, si Commodore J. Tariela. Of course, may issues na po ng mga nakalipas na araw with regards to the Benham or Philippine Rice na may nakita pong presence na Chinese research vessels. And ngayon po, may sinabi naman tong si Sir Tariela na may banggaan daw po between PCG vessel and Chinese Coast Guard vessel sa West Philippine Sea at nagkaroon daw po ng minor structural damage yung barko ng Pilipinas. So your reaction to this po? Sir, actually, Benham Rice is in the Pacific Ocean. Nasa right side po natin yan. Wala po sa South China Sea and West Philippine Sea. And I don't know what's the reason na nandoon sila. Kung sasabihin nila na exploration, etc. Wala po tayong agreement for now, exploration po. Tanda-tanda ko sa Baho de Masinloc garon din, sinasabi shelter lang daw yung mga fishermen. So pinabayaan natin. I think parang pa po ni dating PGMA na nagsishelter sila dyan. Ano nangyari ngayon? Andiyan na ho sila ngayon, di ba? Ilagyan na ng mga kung ano-ano mga inakina. Ganon dito sa Kalayaan Islands, way back in the 80s, I was still in college. And they shelter lang na yung mga Chinese fishing boat. So same thing with dito, exploration. I believe, and my suggestion is, Armed Forces of the Philippines, we send somebody there, and then hilain ho yung mga barko na yan ng mga Chinese na to have them explain here in our court, okay? What are they doing there? Kasi sabihin exploration, wala po tayong exploration, as far as I know. So pwede mong hilahin ko yan. Ginagawa naman ho natin dati yan eh. Ayaw ko bakit natigil. When my dad was in Palawan before, he was the regional director of the defunct Finance Ministry Intelligence Bureau, sa mga smuggling. May mga hinihila po sila ng mga Chinese boat na napapadpad po dyan sa may Palawan. Hinihila nila tapos nagpapile po sila ng kaso sa korte. I don't know why we don't do it anymore. Siguro nga dahil nagagalit ng China. Pero in this instance, nasa right side siya eh. Sobra naman, nasabihin pa nila nasa dash line na naman nila. Unless kung gagawin lang 100 dash line na yan, then that's a different story. Pero siguro let's start showing them na we mean business. Hey, pumasok sa territory namin, so huhulihin ka namin. Yung paliwanag ka nila sa korte. I don't know why we just let them do that. And then diplomatic protest. Hindi na ko pinapansin yung diplomatic protest ng China. Pinagtatawanan na lang po tayo. Let's just show some balls din na paano siguro. Okay, we have a small navy, pero kita naman ho siguro lahat na yung Benham Rice na wala sa South China Sea. So kailangan ho siguro natin hilahin yung mga barko na yan. Our Philippine Navy, huwag na ho yung Coast Guard kasi maliliit yung barko ng Coast Guard. Our Navy na ho siguro, hilahin na ho sila para humarap po sila sa korte natin. Diyan sa may Bicol region po yun eh, yung Benham Rice na yun. So napakalayo sa China, wala na ho siyang excuse na sasabihin niya na sa kanila pa rin po yan. No? Unless kung sasabihin niya na panahon pa nilimaho, nandiyan na sila ng isda, ibang usapan na naman yun. But we have to show them now na we're serious. Huhulihin namin kayo na pag pumasok sa teritoryo. Let's stop this diplomatic protest. Kung ako tatanungin niyo, it's not working. Ladies and gentlemen, it's not working. Any additional or... Okay na po. Thank you po. Thank you. Kat Forbes from Radio Pilipinas.
Good morning po, Kongs. Since po napag-usapan natin yung inflation kanina, hindi lang po sana ako ng update kay Kong Fidel Nograles. Regarding po doon sa mga napag-usapan natin doon sa first meeting po regarding the legislated wage hike, meron po kayo nga nabanggit na suggestion po ng ilan na gawing magkaroon o aralin yung wage subsidy. Baka po mabigyan niyo po kami ng dagdag pa po detalye. Opo, yung wage subsidy, isa po ito sa mga hakbang upang tulungan yung ating mga manggagawa sapagkat yung panukalang karagdagang sahod ay mas lalong lalala yung ating problema sa ekonomiya ngayon. Sa pamamagitan ng wage subsidy, maaari ho tulad muna ng banggit ni DML, maaari ho tayong magbigay ng ayuda, akap, tulong pinansyal, dole, nandyan ho yung mga iba't ibang mga government intervention programs. Kailangan lang ho natin tukuyin sino ho ba yung mga minimum wage earners na magiging entitled dito sa ating wage subsidy? Pero so far po, yung mga naging position po ng ibang mga resource person, ano po ba yung kanilang, kumbaga, mas pinapaboran po nila? Kasi parang di ba may 150, 350 to 750. So far po, meron po bang parang nakitang middle ground po dun sa wage hike po so far? So far, wala naman po kaming nakitang middle ground. Sa susunod na hearing, sa susunod na Miyerkules, ibigyan po natin ng pagkakataon yung ating mga kinatawan na mag-interpellate, magtanong sa ating mga resource persons. Okay po. Next question naman po, hingi lang din po ako ng reaction or update from our congressman regarding po doon sa, tinatalakay po natin ngayon ng RBH 7. Lalo na po, education po yung pinag-uusapan at meron po tayong mga graduate po ng Harvard. Baka po meron po kayong insights po dun sa, yun nga po yung sinasabi nila na yung very limited lang po yung mga nakakapuntang Pilipino sa ibang bansa para mag-aral. Kaya ngayon bubuksan natin ang ekonomiya ng Pilipinas for foreign schools po. So your thoughts po and updates po dun sa mga naging talakayan po. Yeah, actually, I feel very strongly about this topic. Actually, nakapila ako to interpellate sa plenary in an hour or two. But I'm very much supportive of the proposed provision in that we're internationalizing the higher education, the tertiary education. I really see the value in that. Even from a knowledge transfer training standpoint, kahit tignan na lang po natin yung value na madadala. Halimbawa po, pumasok yung Harvard, pumasok yung MIT, pumasok yung NYU in terms of training our faculty. I know there's a huge debate as to whether we should allow foreign faculty to teach in Philippine education institutions. Pero pag tinignan natin yung value in terms of being able to train our faculty further, being able to utilize the modules, being able to adapt the curriculum of these institutions for the Philippine context, ang laking bagay po nito. Isa po sa mga kinakabahala or concerns na rin-raise po ng ibang mga resource persons is around ensuring that once these curriculum are brought into the Philippines, it doesn't, in their term, dilute the way that we inculcate the Filipino culture, the Filipino identity among the Filipino students. And there are a lot of safeguards around that. Once we allow these institutions to come in, hindi po natin dinidiminish yung oversight functions ng Department of Education, nor the Commission on Higher Education. May safeguards po tayo wherein if we follow the models done in different countries, there are certain guidelines or restrictions. Halimbawa po sa Indonesia, they require these international institutions to offer like 4
courses na required. So part of it is local language, part of it is ideology, part of it, I can't remember the four, but we have these guidelines in place. There can also be restrictions around the percentage of local and foreign faculty, and there's always an evaluation wherein if these foreign institutions do not comply, their license or their permission to operate in the Philippines can be revoked. So there are a lot of these guidelines, and I really see the value, as you said, as a graduate of Harvard University, in bringing in these institutions into the Philippines. Sobrang galing ng mga Pilipino. Pag nakita niyo po doon sa Harvard, hindi naman po sa nagyayabang kami, yung mga Pilipino yung nagsashine. Pag nakita mo sa mga debate, yung mga Pilipino, yung mga Southeast Asians, yung nagpapasok ng mga unique perspectives. Kasi isa po sa mga nakita namin is ang ganda, ang lalim noong breadth and depth of experience of perspectives from the Southeast Asian region, from the Philippines. So, and I really want more Filipinos to be able to utilize, to benefit from the education that these institutions can give us. So yes, I am very much fully supportive of this, and I will reiterate it later when I interpolate in the plenary. Thank you. On a lighter note, sang-ayon din po ako kay Kong Mika. Ang Harvard po ay nasa Cambridge, Massachusetts. Wala po ito sa Cubao. Napakalayo. Ang mahal po ng pamasahe doon. Kaya kung may Harvard na po dito, edi dito na lang po tayo mag-aaral. Kaya sang-ayon po ako sa access to education. Let me just add to that, hindi ako nag-Harvard, nakapunta po ako sa Harvard Street ko. But anyway, mas maganda ho yung papasukin natin yung mga foreign institutions, educational institutions, may mga pangalan. Kasi po, looking at it, pag dumating ho sila, well, hindi ko sinasabi na hindi maganda yung mga schools natin, Ateneo, LaSalle, UP. Kaya lang kung umiikot yan eh. Pero may sabi nga kahapon nag-interpolate, nasa tao din yan sa estudyante. Kahit na sa mababang bukid na para lang ka-graduate, nasa tao din. But of course, pag mayroon hong pumasok ng mga ganyan, syempre po itong mga schools natin, mga top schools natin, they will strive more and harder para to compete dun sa system, educational system, standard ng mga schools na yung overseas. So, plus they will go higher, 1 or 2 notch more to be more competitive. Siyempre, ang maganda dito siguro para bayan mo natin mga kababayan natin yung can afford. Pero, why not, di ba? Kung problema kasi dyan, baka langawin naman, di ba? So, malaking chance na baka bumaba din sila yung tuition fees nila. Medyo ilalapit-lapit nila na maging affordable sa mga Pilipino. Pero, of course, it's one way ho na magkaroon tayo ng magandang education. Marami ng parents ngayon na gusto ng mga anak nila sa abroad na trabaho, mga OFWs particularly. So, mas maganda hong benefits naman. I also agree, kailangan siguro natin i-open up itong pagpasok po ng mga education institutions sa ating bansa. Well, hindi po ako Harvard graduate, meron lang po akong Harvard t-shirt bilang masabi po. Anyway, from the standpoint of the proud graduate of the State University in Bicol, it's always been a dream na makapag-aral din po sa labas ng bansa. So having said that, why are we going to deprive our youth of this rare opportunity to access quality educations na dadalhin po itong mga famous universities abroad? So, yun lang naman po yung punto dito eh. Yung oportunidad po na makukuha natin instead of going out of the country and study abroad. No offense, but yung mga mayayaman lang po ang mga kapag-afford yan. But the dream is always to get quality education, get master's degree sa abroad, and if we're going to welcome and allow these foreign institutions to be part of our education institution in our country, this will be a very big help for our students
na somehow makapag-experience din sila at makapag-avail ng quality education na dadalhin po ng mga foreign universities. And if I may just add, I think one of the concerns is in terms of access, how much would the tuition be if these institutions put up their branches here in the Philippines? I think one thing that I would like to highlight is that these institutions have a deep pool of scholarships that they offer. And I can say that with utmost certainty, as I was a beneficiary of that, full scholar po ako. Ako ay nag-aral sa Harvard University. And dahil po yun sa napakaraming mga scholarships, hindi lang isa yung scholarship ko, 3 po yun na nagsama-sama para po masagot yung kabuuan ng tuition ko. Kaya yun po yung nais ko din na ipasok dito sa diskusyon na malaki yung posibilidad na maraming mga makakatanggap ng scholarship ng mga Pilipino kapag pumasok po itong mga foreign institutions na to. And I'm really, really hopeful of that. Imagine our students being able to study in these universities with no tuition to be shouldered. So yun po, I just really wanted to put that into the fore. Thank you very much. Thank you po. Thank you. I'd like to acknowledge Billy Vegas from Abante Politico for the next question. Hihingi lang po ng inyong insight doon po sa nag-viral na surot tsaka taga sa naiya. Hindi po ba ito parang sinasadya to discredit the government? Lalo na po may mga kwentuhan na baka bumalik na naman yung talimbala para lang malagay sa kahihiyan yung government natin. Ako na ho unang sasagot dyan. Palagay ko ho, may problema ho yung sa NAIA management po. Simple lang ho solusyon dyan eh. Pero tayo mga pest control, yun ba? Maano man yun, palinisan niya yung upuan. Ang mapapansin ko, maraming janitor doon pero wala akong pest control. Iba yung trabaho ng pest control sa janitor. Maano man ho yung silipin nila siguro sa hating gabi. Hindi naman 24/7 ho, 24 hours yung flight ho dyan sa Terminal 1. Terminal 2, tumitigil din naman po. Kung pwede ho sigurong silipin. Mukhang nagkamali ho sila, mukhang nakalimutan nila na meron po tayo mga pest control. Tsaka luma na ho yung building na yan. Kailangan ho talagang magkaroon tayo ng mga ganyang klaseng maintenance. Nakakahiya ho kasi, lalo na yan ho ay international airport, may mga turista ho tayo dyan. Nakakahiya ho. Siguro, I would blame yung NAIA management po. Doon lang sa level na yun. Trabaho ko nila yun eh. Dapat ho nila. Pero I don't think siguro na to discredit the government. I don't think so na magtatanim ka ng daga doon sa taas. Ilalagay ka na isang damo ka na surot sa ilalim ng upuan. Siguro talagang napabayaan lang ng NAIA management at ewan ko, kung gusto natin magtipid, siguro naman, dapat naisip-isip nila na ganyan kaluma ng building. May mga daga talaga dyan, may mga ipis talaga, may mga surot. Sana, nag-hire na lang sila. And I think that's what they're doing now. Thank you. Probably, I can get that question, your statement na posible po ba na maging destabilization ko laban sa present na government. Posible ko. That is my take. Of course, I totally agree with the comments of Congressman Erwin Tulfo na ito po ay kailangan tugunan ng management or mga opisyalis ng NAIA. And probably they can issue a certification that the airports are now pest-free. And because this will, again, put the administration into a bad light na ang airport natin, alam natin na gateway papunta po sa may babang bansa. Anyway, napaka-unusual lang po kasi, no? Dahil una, surot, tapos ngayon, dagaan na naman, hindi na po natin dapat hintayin na dumating pa sa punto na yung tanimbala ay bumalik na naman. So, I guess, siguro, meron na rin ako tayong kasamahan dito sa House of Representatives that will call for the legislative investigation with regard to this issue dahil nakakahiya po talaga sa atin. No? And hindi po siguro dapat din malaman yung kung sino po yung mga contractor nito pong pest control. Kung kailangan po palitan, if they're not doing their jobs, then probably that would be the best and immediate solution na kailangan pong gawin ng administration ng NAIA.
Thank you. Red Mendoza from Manila Times. Hi po, good afternoon, good morning po. Well, pag-usapan naman yung po sa education, na sinabi nga po ng DepEd ni Yusek Romero na tutol daw sila sa possible na pag-enter ng mga foreign schools dito sa Philippines because nga they're baka nga raw magkaroon dahil nga sa threat na yung mga subjects na Philippine based ay madilute nga. Especially yung makabansa subject, hindi naman baka hindi may turo yun sa mga estudyante. And also, nandun din yung concerns ng mga kaliwang grupo regarding internationalization education na baka sobrang taas raw ng maging tuition, na hindi raw maabot ng ordinaryong one-at-one na. Ano pong inyong take dito sa sinabi ng DepEd na kontra sila sa pag-amend ng Constitution for allowing international schools to enter and teach Filipinos? Or is your take on it? Do you think po ba ito ay parang same vein din nung naging posisyon ni Vice President Sara Duterte na ayaw niya talaga sa charter change na parang ginamit lang yung DepEd to reflect on it, her position on it? Perhaps, actually, yesterday I can expound on that. The position paper of DepEd actually did not just include cultural identity. They actually also made reference to national security. Those were the two concerns that they raised in their position paper, and as manifested on the plenary as well. Again, I'll reiterate, there are different safeguards that we can put in place to make sure that foreign institutions, when they operate in the Philippines, would be in accordance to yung curriculum pa rin natin. And again, I'll cite the example of Indonesia, wherein they required certain subjects and nakapasok sa curriculum. And ano yung safeguard natin doon? Hindi sila pwedeng mag-operate nang hindi inaaprubahan noong Ministry of Education nila yung curriculum ng foreign institution. So pwede natin gayahin yung modelo na yun. Na nandun pa rin yung control, nandun pa rin yung oversight noong DepEd, noong CHED, bago makapagsimula yung paggawa ng mga curriculum na ito. Kung gusto natin na i-retain pa rin yung Civica pa, Araling Panlipunan, lumalabas yung edad ko. Civica, ay ano naman ngayon, AP, di ba? Kung i-require na dapat merong Araling Panlipunan, okay. Kung i-require na merong Filipino, okay. Kung i-require pa rin natin yung sa kolehiyo ngayon, di ba, required yung pag-aaral tungkol sa buhay ni Rizal, ipasok yan. Kung kailangan pa rin yung, ngayon may GMRC, di ba, meron kami dati doon sa Ateneo na yung mayroong immersion, yung mga ganong subjects, ipasok natin yan. Kaya kontrolado pa rin po ng DepEd, ng CHED, yung sa curriculum. And ulitin ko po katulad ng ehemplo ng Indonesia, they required local faculty to teach these courses. So, hindi po merong ganon na danger na pag pinapasok po natin itong mga foreign institutions na ito ay mawawala sa curriculum natin itong mga courses na napakamahalaga para po sa ating mga kabataan na ma-instill natin yung sense of nationalism, sense of patriotism, sense of Filipino culture. Pagdating po dun sa tuition, ulitin ko na lang din po, posible, hindi ko naman po sinasabi na sigurado tayo na hindi mas mataas yung tuition ng mga institusyon na ito. Pero meron naman po na mga napakaraming mga scholarship na pwede din pong maibigay ng mga institusyon na ito sa mga very deserving na mga estudyante, yung mga napakamatatalino na mga estudyante Pilipino, yung pinaka-nangangailangan ng pagtustos sa kanilang tuition. So siguro ito po yung aking sagot dun sa katanungan. Allowing these foreign institutions to come in will not compromise national security, it will not compromise instilling the sense of Filipino identity and culture into our students as we can require or have these restrictions in the curriculum. Yun lang po. Thank you po. Anyone po?
siguro ano na rin po, kung sa tingin po ninyo, directly connected po po ito sa pag-ayaw ni VP Sara personally sa charter change. Do you feel po ba na na-influence po ng DepEd ni VP Sara ang DepEd na because of her position na ayaw niya sa charter change, automatically ang DepEd din ayaw sa charter change? I would like to believe we have very, very competent officials within the Department of Education. Before they came out with the position paper, they probably did a very thorough evaluation, analysis of the pros and cons of these amendments. So perhaps it would be not that fair for the officials of the Department of Education if we surmise that the position of the good secretary is what's solely responsible for the DepEd's position. Kasi napakarami pong mga magagaling na mga experts, mga different officials within the DepEd who I'm sure were consulted before the DepEd came out with their position. Okay na. If you were gonna ask me, si yun ang position po ni BP, pero si FPRRD is already changed his heart. He's agreeing now to charter change here. I mean, yung latest prayer rallies nila, and he's agreeing to that. Sa tingin ko naman ho, hindi naman ho maapektuhan siguro yung pangamba, yung agang-agam ng mga officials. Sabi nga po nung isang resource speaker ng Brent, kahapon invited, meron po silang Philippine history, meron po silang Filipino, yung language, mga foreigners nila para yung mga estudyante can go around, hindi naman na ibibenta, hindi naluloko. So meron silang ganun. Tapos yung pangalawa naman na pakiramdam po ng mga makabayan block na baka hindi maging affordable. Nandiyan naman yung public schools mo natin, di ba, na talaga you cannot afford it. I believe in our educational system ng sa public schools. Huwag naman ho natin maliliitin. Ibig sabihin, ilan naman ho yung public schools, meron naman tayong mga kababayan na tinilagay nila sa private schools natin. I believe mas magiging competitive po yung mga schools natin. From the elementary to the high school, public and private, kung meron pong papasok. Pero I believe siguro napaka-liit lang na bracket o percentage yung mga ka-afford po niya ng mga private schools, lalo sa grade school and high school. Meron din po sa colleges. Yun lang po. That's all I can say. Thank you. Thank you. Joy Cantos from Filipino Star News. Good morning po. As kay Congressman Tulfo po, sir, how serious is the illegal gambling problem? You summoned all the regional directors to explain. Meron po bang resurgence ng mga new masterminds ng mga illegal gambling operations po? Pinimbestigahan ho kahapon na Public Order and Safety ni Chairman Yes, kasi nga raw talamak na ho yung sugalan sa kanilang region. Wedding, the usual, wedding, peryahan, loting, etc. May mga online sabo pa ngayon. Sabi ko, why do we have to limit only Region 4? Meron din naman na Region 3. Nagkakaproblema din ng Region 3. Laganap din ng wedding, sabong, online, mga peryahan. At hindi lang ho, sa Mindanao naman, at saka Visayas, usong-uso po yung masyaw. Okay? So, bakit yung region lang na yun ang pinatawag? Sabi ko, tawagin na natin. Simula dito sa CAR, Cordillera, hanggang sa Region 13, tawagin natin sila lahat kasi bawat region meron. And I ask, imbestiga tayo ng imbestiga. Journalist pa lang, magkakasama pa tayo sa MDD, Nati Joyce at DND. Sugalan na pinag-uusapan ng defense, ng Congress, sugalan na pinag-uusapan ng Senate. Wala naman ang nangyayari. Because hindi po na-address yung problem. Yung problem mo kasi minsan, pag politiko na ho nakialam, pag pumayag po yung politiko, pag pumayag po si governor, pumayag po si mayor, may sugalan. Pag sinabi po ni governor, mayor, hindi, wag, wala akong magagawa. Minsan naman, yung governor, mayor,
gusto nila, pero yung chief of police, kawawa din ho. Dahil walang magawa yung chief of police, susunod siya. Otherwise, papapalitan siya ni Governor. Pag siya po yung provincial director, sasabihin ni Mayor, ni Governor sa DILG, palitan mo ito dahil hindi maganda ang performance. Yun lang pala kasi hindi siya sumusunod sa kagustuhan ni Governor na magkaroon ng weteng, loteng dyan sa lugar niya. So, kailangan mo siguro i-address talaga political will. Pag yung gusto talaga ng leader ng lugar na yun na walang sugalan, wala pong magiging sugalan. Yun ho nagiging problema. All the way up to governor, all the way po sa mga mayor, meron po mga ganon. Meron pa mga minsan, sad to say, meron pa po ilang mga congressman na kasama din ho dyan, pasok po dyan. So nakakalungkot ho. Pangalawa, yung sinasabi lang STL na nagiging ginagawa pong weteng. Kasi mismo ho yung may hawak ng franchise, pinapaweteng niya ho eh. Balit po ang kita ng STL kung tutusin. So ginagawa ho iba, nasa sideline sila. Yung kanyang kobrador na naka-uniforme na may ID, yun din po ang kobrador para sa weteng. Pag mas malaki po kasi ang kita sa weteng, i-remit lang nila kung magkano gusto lang i-remit sa PCSO. Pero yung sobra sa kanila. Pag tumama po, ang magbabayad ang PCSO. So libre po yung mga kobrador, yung so ginagawa po legal na ginagawang illegal. And that's what's happening po. Kaya hindi ko na mabanggitin, tanungin nyo lang sa PCSO. Marami po kasi mga franchise dyan holder na mga gambling lord. Sila din ang may hawak ng STL eh. Yun ang irony of that. Marami na nagre-reklamo sa amin na pero kung sasabihin mo, tanongin ka sa PCSO, sumunod naman daw sa proseso yung mga gambling lord na ito. At saka di ba kaya nauso po yung STL kasi para matulungan na po yung wedding na yan. Kaya gawing legit. So sila din po nakakuha ng franchise, yung mga dating wedding operators, sila din po may STL. So, dapat to siguro reviewin din. Pero ang problema ho, yung ating mga political leaders din ho, yung mga elected officials, pag pinayagan ho kasi yung gambling sa teritoryo mo, tatakbo. Pero pag sinabi ni Gob, ni Mayor, ayoko ng sugal, wala ho talaga promise. Totoo ho yan. Pag sinabi ni, kahit si Congressman, pag sinabi ni Congressman District niya, ayoko ng Gob ng sugal dito sa distrito ko, wala magiging sugal, tandaan mo yan. Thank you. On another matter, sir, almost all the government is demonized, sir. When you're just extending a helping hand, it's a real essence of altruism. And yun yung 4-piece po, sinabi mo po, Rep. Bungalo, na nagkaroon ng budget cut na 13 billion for last year. Nakulit nyo na ba, sir, kung ilan overall since 2021 kung magkano yung isla sa budget? At meron po ba kayong plan to file a resolution to investigate the matter? Kasi it seems na nagbumerang din po kay Senator Marcos kasi isa sa mga signatory din sa kapatid sa mga implementation ng program na to. Magpapel po ba kayo ng resolution, sir, na to investigate? Kasi sinimulan nyo po, tatapusin nyo ba? Thank you. Wala ho tayong plano na tigilan itong sa 4-piece issue. Nakapag-usap na po kami ni Congressman J.C. Avalos ng 4-piece party list, and in fact, magdi-deliver po siya ng isang privilege speech. And based on our conversation, the latest budget deficit for the 4-piece program is around 9 billion. So kung yung tinanggal po na 13 billion doon sa 2023 budget, edi sana na-address po itong budget deficit na 9 billion. So alam naman natin, in-admit po ni Senator Amy doon sa kanyang pong pahayag na nilipat niya lamang po sa mga iba-ibang programa ng DSWD. But then again, ang pinakapunto natin dito kasi is that it would be unfair and unreasonable na i-slashan mo yung budget ng isang programa at ilalagay mo sa ibang programa at ang masama pa ho dito, nagagamit niya po sa kanya pong pag-ikot. Siguro bilang dahil sa re-electionista si Senator Amy, so yun po yung ginagamit niya. Meron mo talagang problema sa implementasyon po ng 4-piece. Yung delay sa pag-distribute ng mga cash grants, and that will be addressed in a privilege speech with an end in view of calling for a legislative investigation. Patawag po natin yung officials from the DSWD to come up with a solution on the issues and problems with regard to the implementation of the 4-piece program. Okay, Joy?
Big Sumintak from Net 25. Siguro dagdagan ko lang, no? Yung 13 billion po kasi is just that for the 2023 budget. But we're just